Hello po mga kabatak, ako na naman po si Pamelang Batangueña, and today po tutorial na naman. And ngayon po ang i-show ko naman po sa inyo is paano po mag-download ng any videos sa Facebook through online po. So first po, if you want to download something from Facebook, so for example nasa Facebook po kayo, ayan. So, may mga videos po dito na gusto mong i-download. Ayan, like that. So, for example, ito po. Ito pong video na ito, i-download natin. So, ito pong 3 dots po dito sa taas. Ito, just, ayan po. Just copy the link po. Ayan, already copy na po ang link. Then, we will go to Google. Then here po, Facebook downloader. So, always remember po na iba po yung downloader ng YouTube at iba din po yung downloader ng Facebook through online. So, ito po, gamitin natin Facebook downloader. So, search po natin. Ayan po, lumabas na po yung mga downloader. But, I'm always using this Get FBID po. So, try po natin. Tap here. Ayan, then i-paste po natin yung link or URL, paste, then press download. Here po. Ayan, so, andito na po yung video. Mag-search po kayo or mag-choose po kayo if you want to download in high quality, normal, or pwede din po siyang i-convert to MP3 only. So, since kailangan natin ng video, i-download po natin in high quality here. HD quality po. So, here po, may 3 dots po dito sa gilid. Ito pong 3 dots, itap po natin yan. Then, tap download. Ayan na po. So, since na-download ko na po siya kanina, kaya ang tanong niya again. So, isho-show ko lang po sa inyo. Kaya, press po natin download. Kabatak, check po natin kung okay na po yung download natin. So, let's go to File Manager po. Kung nasaan po yung mga videos ninyong na-save. So, andito na po yan mga kabatak. Ito na po yung video. And yung isa po, download ko po yan kanina, and then ito po yung huli nating na-download. So, ganyan lang po ka-simple mga kabatak. Always remember po na choose Facebook downloader po if magda-download po kayo from Facebook. And then, if magda-download kayo from YouTube, so it's different naman po. And kita-kita po tayo for the next tutorial. Maraming salamat po.